Nakita ko sila nanay at tatay nanonood ng WrestleMania. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Helena. Panganay ako sa 6 na magkakapatid. Ako ang sumbungan ng mga kapatid ko pag may problema sila. Isang araw, hindi ko inaasahan na ang mga magulang namin ang magiging dahilan ng pagkamot namin sa aming mga bumbunan. Ito ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret File. Isang malalim na gabi, ginising ako ng nakababata kong kapatid. Sabi niya sa akin, Ate, hindi ako makatulog. Sagot ko, bakit naman be? Sabi niya, kasi sila nanay at tatay, hindi pa tapos manood ng wrestling. Sagot ko naman, sandali nga be, tingnan nga natin. Pinuntahan namin ng kapatid ko ang kwarto nila't nanay at tatay. Pero akmang bubuksan ko na ang pinto, aba, nakalak. Kaya kinantok ko ang pinto. Nay? Tay? Walang sumagot. Dinig lang namin ang malakas na volume ng TV nila sa loob. Nagtaka na ako nang may marinig akong mga sigaw si nanay. Mga sigaw na hindi naman galit, pero parang nasasaktan. At may mga naririnig din akong mga dabog. Ano kaya kung ginagaya na nila yung wrestling show sa TV? Naisip ko, naku, kawawa naman si nanay kung magkaganon. Hindi pwede ito. Kaya lumabas ako ng bahay namin at dumungaw sa bintana sa kwarto nila nanay at tatay. Kaya lang natatakpan ng kurtina ang bintana. Pero may nakikita akong maliit na butas. At nakita ko mismo ang pinanunood nilang wrestling show. Pero ang nakapagtataka nga lang, DJ Rocky, ay ang magkalaban ay hindi kapwa lalaki. Di ba kapag wrestling kadalasan, one-on-one yung mga lalaki? Pero sa nakikita namin, lalaki at babae ang magkaaway. Tumatalon-talon sila at nag-uumpugan ang mga tiyan nila. At laking gulat ko rin nang makita kong walang mga damit ang mga naglalaban. Hala, anong klaseng wrestling show ba ito? Nakakatakot. Pero grabe, DJ Rocky, ang mas nakabibigla ay ang makita ko si tatay na nakapatong kay nanay. At dahan-dahang siniswimming ni tatay si nanay na para bang siya ay dagat. At si tatay ay balyena. Pinagmasdan ko sila.
Bulong ko sa nakababata kong kapatid na nasa tabi ko na hindi nakikita ang nakikita ko sa bintana. Shh! Huwag kang maingay. May ginagawa sila. So, tinuloy ni tatay ang pag-swimming kay nanay ng ilang minuto. At pagkatapos ay nakita ko siyang umahon at dumukot ng tissue. Pinunas niya ang tissue sa kamay at singit niya na puno na parang mga blan ng prutas. Pagkatapos noon, bumalik sila sa panunood ng wrestling at tila ginaya ang mga nakitang stunts ng mga wrestler. Nakatayo yung lalaki sa likod ng babaeng nakayuko. Tapos, umaatras sa abante yung lalaki sa bandang likod ng babae. At gustong-gusto naman ng babae. Hindi ba magkalaban nga sila? Ayun, ginaya sila ni nanay at tatay. Tinakpan ko na lang ang bibig ko sa mga nakikita ko. Pinagmamasdan ko kung nagagaya nila yung stunts nung dalawang wrestler pero mukhang tumutugma naman. Pagkatapos ng ilang minuto, parang napagod na si nanay. At sabi niya, tama na nga, ayoko na, pagod na ako. Napatanong ako sa sarili ko. Bakit kaya nasabi ng nanay ko na pagod na siya? At ano yung tinuro ng nanay ko? Sa ano ng tatay ko? Ay, ewan ko ba, DJ Rocky? Pagkatapos nun, inoff na ni nanay yung TV pati yung ilaw. At humiga na sila pareho sa kanilang higaan. Pumasok na kami ng kapatid ko sa loob ng kwarto namin at hindi ko na ikinuwento sa kanyang mga nasaksihan ko. Kinabukasan, tinanong ko si tatay. Tay, anong pinanood nyo ni nanay kagabi? Sagot niya sa akin. Ano yun, ate? WrestleMania. Hindi na ako nagdagdag ng tanong kay tatay. Ginugel ko na lang kung ano ang WrestleMania. Pero, iba sa napanood ko ang lumabas na mga picture sa Google. Hindi na lang ako ulit umimik at nagkibit balikat na lang. Pero pinagsabihan ko ang kapatid ko. Be, pag nanonood sila nanay at tatay ng WrestleMania, wag mo silang iistorbohin ha. Hayaan mo lang. Pumayag naman ang kapatid ko. At yun nga, DJ Rocky, hindi pala pambata ang WrestleMania. Nagtaka lang ako sa advertisement nilang, don't try this at home. Pero sinusubukan naman nila nanay at tatay. Ay, ang hirap unawain ng mga ganong klaseng programa. Makikinood na lang siguro ako ng Coco Melon sa mga nakababata kong kapatid. Yun lang po, DJ Rocky. Salamat at hanggang dito na lang. Muli, ako si Helena. At ito ang aking SPG. As in, super Bacchanal Secret Farm.